So welcome back to my channel. In today's video is gagawa naman tayo ng bagong recipe na tsak na gugutumin ko kayo. Gugutumin at matatakam na naman tayo, guys. So ang mga ingredients natin na gagamitin is, first is bread. Pinipit na bread. Yan. Yan siya. Pinipit ko na siya. Yan. Yan. Mozzarella, ayan. Cheese, breadcrumbs, and egg. So, let's begin with our first step. So, pinipit ko na to siya, guys, para hindi na siya masyadong mataas. So, second, kukuha tayo ng cheese para mas maging cheesy siya. Lagay natin dyan. But before that, yan na natin yung egg. Is scrambled. Para may purpose yung egg. Dito siya. Ay! My goodness. Parental guidance. Yung egg. Yan. Ang purpose ng egg, guys, para lang sa pang-hold ng mga breadcrumbs. So, katulad ng relasyon nyo, yung paano siya nag-hold sa'yo. So, i-mix lang natin siya para mas siya. So, ito na. So, ang gagawin ko is gaganitin ko lang siya, guys. Para lang kayo nagluluto ng ano, kung nagluluto kayo ng, gumagawa kayo ng, tawag nito, siomai, same process. So, isi-set aside ko to. Ipat ko yung dito, tsaka breadcrumbs. Ito siya. So, parang ganun. So, ilalagyan na natin ng, ito na siya, guys. Ito na siya. Ito na siya. Lagyan natin ng mozzarella sa loob. Para medyo, siya mamaya, cheesy. So, ayan na. So, nakikita niyo na ba? Ito na yung outcome niya. Ito na siya. So, pipilitin lang natin siyang mabilog o bumilog. Make sure, ingatan lang natin siya na wag siyang masira. Kasi, pag ang isang bagay nasira, ang hirap nang ibalik sa ganyan na siya. So, ito na siya, balls. So, ito na. So, I hope nakikita niyo na siya. So, i-cover ko na siya ng egg. Para siya. Ayan. Ito siya, guys. So, i-cover ko siya ng egg. Ayan. Nasira tuloy. So, parang nagtataka kayo, ay ano ba yan? Parang hindi naman siya katakam-takam. Watch out later, guys, kung anong result nito. So, ito siya. So, ito na ba kayo natakam ulit? So, ito yung first. Charan! Para siyang Buchi ni Princess Abdullah Mix Vlog. So, same process pa rin, guys. Uulit-ulitin lang yan, parang relasyon yun, yung inulit-ulit nyo. So, yan. Cheese. Hindi po ito advertisement ng cheese, ha. Yan. Pawang lang talaga ako. Gusto ko lang talagang hindi tinitipid yung ko. Pero nasa sa inyo po yung mga mamshies kung titipirin nyo. Mas masarap kasi pag siya, food. Yan, so ganyan. Huwag kang lumabas. Bawal lumabas. Yan. Ay, nahulog si Brady. So, actually, nung unang hirap. Second attempt ko na to, guys. So, kasi, nung nakaraan, na siya. Nasunog. So, yan. So, i-roll ko muna siya pala lahat para hindi ako, para isang balikan na lang. So, after the procedure, ito na siya. Charan. Ayan. Ay, baka mahulog. Wait na. Ayan. Ayan na po siya. So, ayan. So, mag-uumpisa na tayong mag-prito! A few moments later. Nagtataka kayo bakit ganyan yung color ng oil ko? It's because ginamit ko na itong oil na to nung nagluto ako ng nuggets, carrots. So, hinaan lang natin yung apoy. Para hindi siya masyado mabilis masunog.
1 hour later. And guys, ito na naman. Takam na ako sa aking. Anong tawag ko dito? Bayanan siya. Anong tatawag niya dito? Oh! Oh my God! You see guys, you see? Oh, cheesy. Oh my, love it. Tatawagin kitang... Tikman muna natin guys ha, kung masarap. Sarap niya. Grabe. Perfect. Tatawagin kitang... anong itawag ko dito sa iyo, eh? Cheesy fish bowl. Sarap nyo guys. Mami cheese, ah. So, kain muna tayo guys. Gutom na kayo. Till next time. Salamat!